Anong ginagawa mo dito? At talagang dito nyo pa pinatulog yung batang yan? Nay, naglaro lang kami ng bata kanina. Nakatulog siya sa pagod. At kailan ka pa naging mahilig sa bata, ha? Naku, pasensya na po kayo. Bubuhatin ko na lang po si baby para iuwi. At ikaw, babae, layuan mo tong anak ko dahil ayoko magkamanugang ng isang dalagang ina. Nay, sumusobra na kayo. Mahiya naman kayo sa tao. Ako? Mahihiya? Hindi ba dapat siya ang mahiya? Dahil kabata niyang babae, maagang nagkaanak. Anong nagkaanak po ang sinasabi nyo? O hindi ba? Ayan. Ayan ang ebidensya at narinig ko na ma ang tawag sa'yo ng bata. San ka na naman galing bata ka? Diyan lang po, Nay. Naku, ikaw talagang bata ka. Ayoko makikita kinakausap mo yung bagong lipat dyan, ha? Bakit po? Ano pong masama kung kinakausap ko siya? Masama na po bang makipagkaibigan ngayon, Nay? Huwag kang pilosoko. Nay, kahit ligawan ko siya, wala naman siyang asawa. Walang asawa? Eh bakit may bata siyang kasama? Nay, hindi naman natin alam kung kaano-ano niya yung batang kasama niya. Ah, basta! Huwag matigas yung ulo mo kung ayaw mong malintikan ka sa akin. Bahala na nga kayo dyan, Nay. Sino ba naman kasi ang may gustong magkamanugang ng may anak? Ma, bis na po ako. Wow, ang bilis naman magbihis ng baby na to. Ibig sabihin, anak nga niya yung batang yun. Halika na baby, ihahatid muna kita sa school bago ako pumasok sa trabaho. Salamat po, Ma. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita baby. Kakayanin ko maging nanay at tatay sa'yo, pangako. Tara na. Ma, bakit ganun ang tingin sa atin ng Ale? Huwag mo na lang siyang pansinin. Tara na, baka maliit pa tayo. Sinasabi ko na nga ba, tama yung kutob ko. Dahan-dahan lang po. Salamat. Ang tigas talaga ng ulo mong bata ka. Hindi ka na mapagsabihan, humanda ka sa akin. Sige po, tutuloy na po ako. Bukas, ako na lang po ulit yung sakyan niyo. Huwag mo na akong pinupo. Emma na lang kuya. Ma, nagugutom na ako. Naku, tutuloy na ako, Emma. Gutom na daw siya. Salamat ulit. Oh, bakit ganyan kayo makatingin, Nay? Nagtanong ka pa, nakita ko kayo. Ang kulit mo rin ano? Nay, pasahero siya. Namamasada ako. Natural, isasakay ko siya dahil ako yung nakapila sa pardahan kanina. Nako, Gerson, kitang-kita ko kanina yung mga tingin at ngiti mo sa babaeng yon. Lahat na lang masama sa paningin niyo, Nay. Alam mo bang narinig ko kanina na ma ang tawag sa kanya ng bata? Narinig ko rin po. Yun naman pala eh. Ano, gusto mo pang ligawan yan? Nay, wala naman sigurong masama. Wala naman siyang asawa. Tsaka binata naman ako. Huwag mo kong subukang bata ka, makikita mo. Ito na naman tayo, Nay. Diyan na nga kayo. Mamamasada na lang ako ulit. Hoy, babae! Ako po? Bakit po? Ikaw, pwede bang layuan mo yung anak ko? Ano po yung ibig niyo sabihin? Huwag ka nang magmaang-maangan dyan. Alam kong alam mo na may gusto sa'yo yung anak ko. Wala po akong alam sa sinasabi niyo. Ito lang ang masasabi ko sa'yo, ha? Ayokong isang katulad mo lang ang mapapangasawa ng anak ko.
Ma, bakit inaaway ka ng Ale? Naku, baby. Hindi. May tinatanong lang yung Ale. Eh, bakit sumisigaw siya? Naku, hindi. Malakas lang talaga yung boses niya. Tara na sa loob, baby. Kabata pa, may obligasyon na. Yan ang dahilan kung bakit ayaw kita. Tara na, baby. Sige po. Oh, baby, ba't nandito ka? Gusto mo bang sumakay dito? Kawawa ka naman, wala kang tatay. Baby Amy? Baby Amy? Naku, nakatulog na pala siya. Oo nga, hayaan na muna natin siya para makatulog siya ng maayos. Ang kapal talaga ng mukha ng dalagang ina na to. Gerson, ayan na yung nanay mo. Anong ginagawa mo dito? At talagang dito nyo pa pinatulog yung batang yan? Nay, naglaro lang kami ng bata kanina. Nakatulog siya sa pagod. At kailan ka pa naging mahilig sa bata, ha? Naku, pasensya na po kayo. Bubuhatin ko na lang po si baby para iuwi. At ikaw, babae, layuan mo tong anak ko dahil ayoko magkamanugang ng isang dalagang ina. Nay, sumusobra na kayo. Mahiya naman kayo sa tao. Ako, mahihiya? Hindi ba dapat siya ang mahiya? Dahil kabata niyang babae, maagang nagkaanak. Anong nagkaanak po ang sinasabi nyo? O hindi ba? Ayan. Ayan ang ebidensya at narinig ko na ma ang tawag sa'yo ng bata. Nagkakamali po kayo. Ale, bakit nyo inaaway si Ate Mako? Anong ate ma ang sinasabi ng bata? Tama po kayo nang narinig. Ate niya po ako. Dalawa lang po kaming magkapatid. Maaga po kaming naulila sa magulang, kaya ako po yung tumatayong nanay at tatay ng kapatid ko. Eh bakit ma ang tawag niya sa'yo? Nahihirapan kasi siyang bigkasin ng ate Emma nung maliit pa siya. Kaya ma ang nakasanayan niya. Ano ngayon masasabi mo, Nay? Puro kasi kayo hinala. Tanggap ko naman po ang sitwasyon ko. Na isa akong dalaga na naging ina para sa kapatid ko. Ayoko pong maramdaman niya kung gaano kasakit ang mangulila sa ina. Kaya kinakaya at pinipilit kong punan yun sa kanya dahil mahal na mahal ko po yung kapatid ko. Patawarin niyo akong magkapatid. Lalong-lalo ka na, Emma. Dahil hinusgahan kita agad sa mga nakita at narinig ko. Mali pala. Ayos lang ho yun. Sanay na ho ako. Ang mahalaga po sa akin ngayon ay mapalaki si Amy ng maayos at mapag-aral. Saludo ako sa iyo, Emma. Isa kang babaeng may determinasyon at napaka-responsable mong kapatid at anak na rin. Sige po, iuwi ko na po si Amy at bibihisan ko pa kasi siya. Dadalaw po kami sa puntod ng nanay at tatay namin. Sige po. Kahanga-hanga pala siya. Isa siyang anak na maagang namulat sa responsibilidad bilang magulang sa kanyang kapatid.